Si ano po ba si Ma'am? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Magandang hapon mga ka-JFS. Isang hapon na naman ng punong-puno ng sorpresa at saya ang dala-dala sa inyo ng JFS Petals and Services. And again, samahan niyo ako ang inyong lingkod. This is your host, Ambassador Ate Mitch, para na sa isa na namang episode na may dala ng good vibes at saya mula dito sa Milaor, Camarines Sur. And today, isang napakabonggang nanay ang ating so-surpresahin lang naman dahil siya ay nagsiselebrate ng kanyang birthday at naisurpresahin ng kanyang anak. Sino kaya ang bonggang-bonggang nanay na yan? Makikilala natin yan mamaya. Pero bago yan, alamin muna natin ang mga fact na fact at swak na swak na packages na perfect para kay nanay. Pero G! So mga ka-JFS, isa tayo. Uunahin muna natin ang regalo para kay nanay. Siyempre, itong napakabonggang cake na ito na may nakasulat na Happy 76th Birthday, Mama! And syempre, dahil pula tayo ngayon, hindi natin papahuli ang teddy bear na ito na pagkalambot-lambot naman, pwede nang hagka ni Mami mamaya. And syempre, huwag din natin kakaligtaan ang Ferrero Rocher chocolate na ito. And of course, we have 2 box of pizza here. And syempre, huwag rin natin kakaligtaan ang card na babasahin natin mamaya. And syempre, last but not the least, ang aming flower bouquet na merong tumataginting na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15,000 pesos. At lahat ng yan ang ating packages for today. Kaya naman, syempre, huwag natin kakaligtaan syempre ang harana na ibibigay ng ating surprise haranista na walang iba kundi si Kuya Gabs. More of this trivia and of course, meron din kami ibibigay na balloons mamaya para kay Mami. More of these packages if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin? Pumunta na tayo sa Milaor, Camarines Sur, JFS na yan. What's up? I am here at medyo masikip ngayon ang sasakyan dahil syempre malaki na ang team ng JFS Petals and Services, di ba? So ayan, hindi ko na ipapakita mga kasama ko kasi nahihiya sila. So ayun mga ka-JFS, papunta na kami ngayon sa Milaor at kasalukuyan na namin hinahanap si Mami. And saan kaya ang bahay ni Mami? Mamaya makikita natin at syempre handugan natin si Mami ng mga regalo na perfect sa kanya. So wag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel and syempre mag-like ng aming Facebook page. Maraming salamat po. Hindi po mo mangharong ng Fidela Agravan. Kasi sa'yo po si Ma'am. Ako po. Ay, ikaw po. Paano po? Ma'am, ano po ako, Ma'am? Hali po akong, J Corporation. Iba po ibigay ng package para sa inyo. Hali po sa kapamilya mo po. Pero po, Ma'am? Ano po? Para mo po na may package na maabot. Kaya mo nagsabi, kaya mo lang nasasabing surprise na. May surpresa po. May surpresa pong maabot. Mayo man. Pero po, Ma'am, baka may surpresa sinag-abot. Ano po, hindi yung hulugan po. Ano ka na pa? Ito po, hindi yung package na hulugan. Hindi po, nagtaulang po si Ma'am. Ano po kahit ito, 5,000 si hulugan. Nagtaulang po siya. Yung 3,000 din yung 2,000 pa po. Sorry po pala sa'yo, surpresa. Oo. Di pala Siguro yung surprise. mama ang surprise. Ayaw, man ako. Mama ko kinata ka patikan mo niya. Ano daw po yun, Ma'am? Dahil mo nagsabing babayadan ko yan.
Tapos na po. Sige po, ma'am. Paano? Paano yan? Paano po tama surprise, ma'am? Paano po? Paano pala niya? Ano po, ma'am? Kung sakali po, ma'am, na di mo po siya mahulugan mo yun, ma'am. Mabumi naman po magbalik ulit. Sali pa po kaming ibang lugar. Kailangan po, ma'am, na pag-promi ka na muna po ngunyan. Hindi, merit pati si ma'am. Di pala surprise siya. Disgrasya. Disgrasya. Di pala Anong mayo magkung... Ayun po, ma'am. Ang bati ko. Paano Ano po yan? yan? Anong marikandel? Hulugan. Ayun po. Hulugan po talaga. Pero panganian ko lang. 2,000 po. 1,000. 2,000 po. 2,000. Ano mo yan? Kayang-kaya. Ayun po. Paano daw po yun? Anda. 2,000. Sino kita kayo ano? Pero yun lang po kani ma'am. Papapromihon mo na lang po ika. No, hanggang. Ayun po. Hanggang yan. No. Mapirma ka po ma'am. Kung ano rin po ma'am, pwede hanggang next week po. Para ko ba, tawagan mo si tita mo nga. Tawagan mo tita mo. Paano na daw si tita mo? Madyan na po ikaw ma'am. Papirma ko ka po. Duman niya po duman sa boss ko. Ta ako po. Ano na lang pa ako. Tawagan si tita. Staff man lang po Tawagan mo ako. yung cellphone ni Lola. Diyan na po ikaw ma'am. Papirma ko ka po. Lugod duman po ta. Akala ko po pati talaga. Akala ko po surpresa. Pasensya na po. Hulugan po para nung Diyan na po ikaw ma'am. Wala pa din. Yan ma ang sorpresa hulugan. Diyan na po ma'am. Iba na po sa ko. Sa ikaw po. Mauna na lang po kami kayo na Ay, ako ka dito si boss. Baka din po mo nagsakay sa likod. Ako din naman sa likod. Surprise! Boss, si ano po? Boss si ma'am. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami. Kung tayo ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, ma'am. Kamusta po, ma'am? Lapit ka po sa akin. Tingnan mo. Tawang-tawa sila. Ako may nagutang ba? Ayan, ma'am. At dahil, ma'am, ayan po. Emotional si ma'am. At dahil, ma'am, pwede bang bigyan natin si ma'am ng tubig? Tubig. Ayan. At dahil, ma'am, Hindi ka nagagaling. ma'am, ayan, ma'am. Problema ka, ma'am. At dahil ngayon pinaproblema natin si ma'am, karapat dapat lamang siyang bigyan ng sash dahil siya ang reyna ng inyong mga buhay. Ma'am, napakaganda mo po ngayong hapon. Wala ba kayo dyan mga Bakit ka po ma'am naiiyak, ma'am? Hindi ka naman po ma'am galit, nag-walk out ka po. Hindi naman. Ayan. Picture mo ba gano'n? Yes, ma'am. At dahil po nandito ang picture mo, ma'am, lahat ng regalong ito po ay para sa inyo. Kadako yun na. Uunahin na po natin, syempre. Uunahin na po natin, ma'am, ang napakatamis, katulad ng napakatamis mong ngiti, ang Ferrero Rocher Chocolate. Palakpakan naman natin sa And syempre, tulad ng masarap na pagmamahal mo sa iyong pamilya, meron din dito masarap na pizza. Palakpakan natin si ma'am. At
syempre, katulad ng napakapulang teddy bear na ito, ang pula ng labi ko ay ang pagmamahal mo, ma, meron ka pong teddy bear. And syempre, ma'am, meron ka rin po dito, ayan mo, napakaganda po ng iyong cake na color red, syempre. At ma'am, meron ka rin pong Jollibee Chicken Joy, syempre. And syempre, ito ma'am, napakabigat yun ng iyong langit. Ilan po yung hinihingi ko ma'am kanina sa'yo? 5,000 ma'am. Ngayon ma'am, si Ma'am Jocelyn mismo po ang magbibigay sa'yo ng meron kang, marunong po ba kayo magbilang? Okay, magbilang tayo. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,000 pesos! May utang 2,000, may tinaon 2,000. Lang mako ah. Oo, okay. Yan, lapit ka po dito sa akin. Mayroon ka po ba ma'am nais sabihin? Sa'yo ba? Sabi ko sa'yo. 2,000 ma? Asya. 2,000 yan. Pambira man yan. Ano po ba ma'am yung nararamdaman mo ngayon? Happy ka mo. Di ka naman po ba ma'am nagulat nung ikaw po ay aming hihingan ng bayad sa hulugan? Kasi ang sabi niya may darating na sorpresa. Sabi ko, naku po, hindi sorpresa ang dumating hulugan. Kaya po ay siya talaga ay nagulat. So ma'am, meron dito sa iyong anak at sa iyong son-in-law. Sa family Canonce. May nais ka po ba mong sabihin? Mayo kung ibang masabi, pasalamat, taday naman sa ko nalilingaw. Sagot din yung mga manugang ko, yaraon man ang sendang pag-asikaso sa ko. Yes po. So ngayon po ma'am ang birthday mo. Ilang taon ka na po ma'am? Hulaan ko ma'am ang taon, ang edad mo po. Hulaan ko po ma'am ha. Ito hindi talaga to biro ha. Siguro ma'am nagsa 20 years old ka ngayon. Ay, manuhula. Ay, na dito pala. Nakita ko 76 na pala si ma'am. Pero hindi halata ma'am ha. Pag tumatawa si ma'am Ali mo parang si Ka. ano lang. Ali mo si Ka Oo, dito. oo, si ma'am. Kaya dito po ba ma'am ang ano, meron ka po ba ma'am kasama dito sa bahay? Meron sa loob, sa loob. Ayan. Ay, nandito po ba ma'am iyong kabiyak? Wala na. Wala na pong kabiyak. Pero meron ka po ba mga kapatid, nanay? Isa na lang kapatid ko, sino ang mga anak ko. Ah, Ito pamangkin ko. Nandito po ba sila? Oo. Tawagin natin ang mga anak ni Mami. Nandito po ba sila? Si tatay talaga kanina. Lapit ka po dito, sir. Sir, ikaw po. Kayo din po, ma'am. Dito po kayo para makita po kayo sa amin. Sir, O, minsan lang po ito. dyan na, Papa. Mare, Mapapanood niyo po ito sa ABS-CBN. dyan na. Kasi Oy, walang ABS-CBN. Ami, dyan na. Len, Galit na si Mami. Ay, ang dami, ang dami. Diba? Ayan. Hi po kayo sa aming camera. Hi. Mapapanood niyo po ito sa ABS-CBN. Pero wala na pong ABS-CBN. Sa YouTube na lang po. So, ayan, sino po yung panganay? Ay, siya po yung panganay. Ba't ang bata? Ako, ang dami. si, dyan na si. Madyan na. Madyan na, Igdi. Madyan na, Igdi. Tama na, madyan na. Madyan na, si. Si. Dyan na, Igdi. Meron pa po ba? Dyan na. Ayan, nasa likod. Hindi naman po, mami, sa pagdudurok, mami, ha? Maliit po yung pamilya ninyo. Malaki po yung pamilya ninyo, mami. Lahat po sila anak nyo. Si Lola po ay kapatid nyo po, mama. Kapatid nyo. Ay, si Kapatid ng Ma. asawa ko. Ilan po ba ang anak mo? 11. Oy, talagang malaki. Kayo dyan, hain kayo. Oo, kakaunti lang. At, oo. At dahil ma'am, medyo kaunti yung mga anak niyo, ma'am, ano ma'am, pwede po ba kung humingi ng isang representative na magbibigay ng message? Mini, mini, mo, catch the person, try na po. Sino magbibigay ng message sa inyo? Ikaw na po! Ikaw daw ang magbibigay ng message, ma'am.
Sige na. O, naiiyak na si ma'am. Alat! Sige, ma'am. Sabi na kayo. Di ko Sabi na kayo, ako mahilig. Sige, ma'am. Kaya mo po yan. Sige na, sige. Ano lang? Ano po yung message mo, ma'am? Meron ka po bang mensahe sa iyong napakagandang nanay? Maray na hapon po sa Indoga, boss. Nagpapasalamat po ako. Napasarap po ako sa pamilya ninda. Salamat po, Maray. Salamat po. Happy birthday po, ma. Salamat. Siyempre talagang, naku, hindi lang po kayo ang ganitong kasayang pamilya. Ano po, talagang, laki pasasalamat sa Diyos dahil kahit malaki ang pamilya, napakasaya. Ano, medyo emosyonal, pero tawagin rin po natin ang maraming salamat, ma'am. Ang isa pang kapatid ni Mami, ano po, kasi si ma'am medyo emotional na din sila. Siyempre, tawagin natin. Ang dami talaga. Tawagin natin si Lola. Mayroon ko bang message kayo? Sa kapatid mo, ma'am. Meron ka po bang message? Balik na gano'n. Ayan! Ayan. Sir, ito ka dito sa amin, sir. Ayun! Talaga naman. Sir, meron ka po bang mensahe sa kapatid mo po? Nag-iisip pa siya. Sa kapatid ko, sana ay marami pa siyang kaarawan na dumaan sa buhay niya. Yes po. Saka dapat pag-ingatan niya lagi ang sarili. Salamat. Ayan, thank you so much, sir. Pang-ilan po kayong kapatid ni ma'am? Pan-apat, pan-lima siya. Panlima po. Sunod po siya sa'yo. Ikaw po, ma'am, thank you so much po, sir. Ikaw po, ma'am, meron ko pong message kay kapatid mo po. Isog na siya, isog na hindi. Ito ka po, ma'am, para makita ka po sa aming camera. Meron ka po bang mensahe sa kapatid mo po? Sa maray na hapon po sa Sentro Tuwaya Galos. Nagpapasalamat po kung sa tugang ko, maski po umayo na si tugang ko, na nailot na po. Nagpapasalamat po ko na nakaabot man sa edad na ayan ni Piding. Kaya ang ilot na pasalamat sa Maria ng Diyos. Opo. Happy birthday! Ayan, thank you so much, ma'am. Napakasaya ng pamilyang ito. Ano talagang ang speech nila, maray na hapon po sa Indogabon. Napakasaya ng pamilya, napakalaki pero punong-puno ng saya. At ngayon, ma'am, since nakapagbigay na po ng mensahe ang iyong anak, ang iyong mga kapatid, at nandito po sila ngayon, hindi po adlang ang layo ng distansya para hindi makapagpadala ng mensahe sa iyo yung inyo pong anak at inyo pong son-in-law. Ano po? Ito po yung mensahe nila ni Sir Melvin at ni Ma'am Jocelyn. To Mama Fidela. Ma, happy birthday po. Kumusta na po kayo? Sana ay okay ka lang po. Happy 76th birthday po, Mama. Pasensya ka na po kung hindi kami nakauwi ngayong birthday mo. Dahil sobrang higpit po ngayon dahil sa pandemic. Pero kahit ganun po, sana ay napasaya na ka namin ni Melvin. Ma, alam ko po, ay ito ang unang birthday mo na wala si Papa. Pero kahit wala na si Papa, alam namin na lagi siyang nandyan para bantayan ka at gabayan ka. Huwag po kayong mag-alala, nandito lang po kami ng mga anak mo at ni Melvin at ang mga apo mo na hindi ka namin pababayaan. At ma, di ko sa inyo to laging nasasabi na nagpapasalamat po ako sa pag-aalaga at pagsusuporta mo po sa amin. Ang hiling ko lang po sa iyo, nabigyan ka ng malakas, na pangangatawan at mahabang buhay at hindi magkakasakit. At huwag makakalimot sa Panginoon na magpasalamat. Again, Ma, happy birthday. Stay safe and healthy. More birthdays to come. God bless. Love, Jocelyn and Melvin Canonce. So, yun po ang kanilang message sa inyo. Ma'am, naiiyak ka po, ma'am. Bakit ka po, ma'am, naiiyak? Paumahan. Sa kaugmahan. Bakit ka po, ma'am, masaya?
Tinabot ko pa ang edad ko. So, meron ka po ba ma'am naisabihin sa mga anak mo po? Yung mga nandito po ngayon? Ay, ang masasabi ko sa mga aki ko, dahil man ako pinapabayaan niya, man sa ang pagsuporta ninda sa sakuya. Kaya salamat, sagot sa mga manugang, kung mga makuapo, dahil nga nagpapaya sa kuya. Yes. Ayan, maraming salamat po. Ano po, Mami, may tanong lang po ako sa iyo. Okay lang po ba magtanong? Naranasan mo na po ba maming haranahin? Meron na po, nung mga kabataan mo po, Mami, may nagharana na po ba sa inyo? Noon pa. Ay, noon pa. Haba naman si Mami. Haba ng buhok ni Mami. Noon pa, Ma'am. Pero ngayon po, Ma'am, meron po bang nangharana sa inyo? Wala, Ma'am. Wala. Opo, wala po, Ma'am. Sige, Ma'am. At dahil po, hindi mo po ngayon naranasan ang harana, gusto mo po ba, Ma'am, nang makarinig ng kanta? Sige. At syempre, at dahil dyan sa aming pagbabalik ng kaunting saglit, ay haharanahin ka, Ma'am, na aming surprise haranista. At mamaya kakantahan natin si Ma'am ng napakalakas na happy birthday. Kaya magbabalik kami sa iilang saglit lamang. And we are finally back. Syempre kasama natin ulit ang napakagandang si Mami Fidela at ang kanyang kapatid na siya naman sa pangalan ni Ma'am ulit. Ma'am Florencia. Kaya mga ka-JFS, samahan natin si Mami Nagiligen sa pamamagitan ng paghahandog sa kanya ng kaunting harana na ibibigay niyo walang iba kundi ni Kuya Gab. Kuya Gab, take it away. Kumusta na di na tayo laging nakikita, Diyos na di pa sobra. Lagi na lang kami yung nauuna, di ba pwedeng ikaw na akin ang pangamba? Dahil ikaw aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibahaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ibigit lang yung matatangan. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis na sa labis ng iyong ginawa, Mama. Pahinga muna, ako na. Papa, naalala mo pa ba nung ako ay bata pa, diba? Aking puso ay iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Ako ang iyong bawat payo hanggang sa dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako tatay ko, dahil ikaw aking paa sa tuwing ako'y kakapag. Ikaw ang dahilan ng paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipigit ang iyong matatana. Ipahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, Mama. Pahinga muna, ako na. La-tara-tara, la-tara, la-tara, la-tara-tara, la-tara, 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 la-tara. Ay kung ito tanging pangarap lang, ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw ay pagmasdan,
ligaya'y tibay, walang hanggan. Sana'y di na magising, nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang kalahati. Minsan ay nadarapa, minsan ay dinuluha. Huwag ka nang maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo ay may gagabay sa'yo. Ang tangi kong hangad, pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko ay makamtan ko na. Pangarap ko ay makamtan ko na. Thanks once again guys, palapakan natin si Mami. Happy birthday po! Thank you so much, Kuya Gab, sa napakagandang boses naman ni Mami, ni Kuya Gab. Tuwang-tuwa si Mami sa akin. Ma'am, natuwa ka po ba kay Kuya Gab? Talaga po ba? Natuwa ka ba talaga, Ma'am? Parang mas natuwa si Ma'am. Ayan, Ma'am. So dahil naharana ka na po ni Kuya Gab, syempre, hindi po kompleto ang birthday ni Ma'am kung hindi natin siya kakantahan ng napakalakas na happy birthday at pagkatapos nun, Ma'am, make a wish pa and then blow your candle. Okay, so ready? 1, 2, 3, and go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Ma'am. Ay, make a wish din, Ma'am, and then blow your candle. Make a wish din, Ma'am. Ayun! Diba, pulang-pula ang cake ni Ma'am. Mami, ano po yung wish mo kanina? Pwede niyo po bang i-share sa amin? O sikreto lamang? Sikreto na lang, syempre. Dahil sikreto ang birthday ni Mami, Ma'am, meron ka po bang karagdagang mensahe pa sa mga anak niyo po, kina Ma'am Jocelyn at kay Sir Melvin? Pasalamat sa kami. Inod sa kami. Pasalamat sa mga pagulungan. Magkari sa nag-aaral sa mga nakaaraw. Ang mga pagirumulong. Ini mga anik ko ko yan ito. Yan man ang mga mga kasag ako nabubuhay pa. Yes po. Ayan. Maraming salamat po. Palakpakan natin ulit si Mami. Ayun. Once again, thank you so much po sa Agravante family, kina Sir Melvin at kay Ma'am Jocelyn Canonce. Sana po ay napasaya namin ang iyong napaka-special na nanay at sana po ay napasaya namin po kayong lahat. Again, maraming salamat po. Ito ang inyong lingkod, Ate Mitch, and syempre kasama ang JFS Petals and Services. Mami, Lola, sa bilang na 3, magbababay po tayo sa camera. Ano po, tas diretso po tayo doon para magkainan. Joke lang. 1, 2, 3, go! Bye-bye! Bye-bye po doon sa camera. Bye-bye!